Welcome back to my channel. So today, ipapakita ko sa inyo ang aking room. Dahil kalilinis lang ng kwarto ko, chance na to para magawa ako ng room tour. Itong room ko, hindi siya talaga professional room. Hindi rin siya magandang room. Pero kwarto siya, best. Pwede ka matulog, pwede kang ganun. Style na yan. Sobrang ingay dito kasi nga nag-wash kami ng mga damit namin. Kasi syempre ayaw naman namin, wala na kami isuot. Ayaw naman namin maging hubaran na sa labas. Diba? So today, ipapakita ko sa inyo ang kwarto ko, guys. Dahil malinis siya, chance na to dahil sinipag ako maglinis ng kwarto ko today. Ayan, so let's go inside na para makita niyo yung kwarto ko. Ayan, so ang ingay, ang ganda. Hindi, so ito yung door ng kwarto ko, di ba? Napaka-white, napaka-boring, ganun. Etong door na to, dito sa side na to, ito yung CR ko. So hindi siya inside the room washroom or CR kasi nga wala lang. Hindi ko rin alam. Hindi ko alam sa engineer ng bahay na to kung bakit ganun, kung bakit kailangan ko pa lumabas, pumunta ng CR, ganun. Pero ganun talaga yung gawa niya. So tanggapin na lang natin. So ito yung pinto ng kwarto ko. Ayan, so ito siya. So pagbukas mo, ganito agad na makikita mo. Tada! Ayan, so pagbukas mo ng pinto, ito agad na makikita mo ang bed na malaking malaki. So tara, pasok tayo. Ayan, so eto na tayo, nasa loob na tayo ng kwarto ko, guys. So eto na yung malaking bed, and then let's tour you around. Ayan, so ito yung malaki kong bed, and then ayan yung itsura niya. Ayan, and then dito sa side na to ay ang mga kalat ko. Ayan. So ito yung gift ng mom ko sa akin dati. And then ito yung sa stepdad ko. And then ito, yung mga ano na yan, is stock ko lang yan. Yan. Stock ko yan. And then, ayan. Ayan yung meron dyan. And then, nandyan yung laptop ko, yung bag ko, tapos yung wifi. Napakagulo, diba? Tapos, eto yung mga product na ginagamit ko. Ganon. Tapos naman, dito sa angle na to, dito ako nag-get ready at hindi ko ipapakita yung sarili ko kasi sobrang bad. Ito yung mga gamit ko, na ginagamit ko. And then, dito sa drawer na to, oops, to be continued yan, nandyan yung mga makeup ko. Gagawa ko ng makeup collection video soon. So, keep updated. After dito sa angle na to, pupunta tayo dito sa next angle na to, which is my other door na naman dito. So, pagbukas mo niyan, ito ang makikita mo, ang aking closet. Ayan. Yan ang closet ko. Sobrang gulo ng closet ko. Kaya wag na nating pasukin pa yan kasi hindi siya walk-in closet. Ayan. So, ayan lang naman yung itsura ng kwarto ko. Napakaliit, napaka-cute katulad ko. Char. Wiset. Confident masyadong puti. Hindi. So, ayan. Sana na-enjoy nyo guys yung room tour ko. Ipapakita ko pa sa inyo one more time sa mabilis na shoot. Sa labas na naman ako ng kwarto ko. So, sana na-enjoy nyo guys yung video na to. Quick room tour lang siya kasi wala naman akong sobrang daming stuff na para ipakita sa inyo. So, yun lang yung simple room ko for now. Pero, pinaplano kong ipaayos yung kwarto ko. Pinaplano ko ipa-repaint. Pero, sureness is, soon pa yon, matagal pa yon. So, ngayon, masaya na ako sa kwarto ko kasi sobrang simple lang niya. Sobrang sarap lang mag-chill, ganon. So, yun lang. Ayun, so I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to subscribe, like, comment, and share this video. So thank you guys for watching!